Ayan, magandang morning sa atin lahat, mga ating mga kuya. Ang gagawin natin ngayon, mag-unbox tayo ng IP phone, Panasonic KIEX NT511P. Share ko lang sa inyo yung IP phone na to, no? Kung hindi pa nakakita. Ayan. May dalawa siyang slot type port sa likod. Ito sa cascade niya. Meron din siya voltahe ito. 24 ata. Ayan. Pero ito ay PoE IP phone, ano? So, try natin siya kabit sa switch natin na PoE. Meron tayo itong Cisco na PoE. Para makita natin yung configuration niya. Kakabit natin yan dito sa likod. Yan. Papansin mo, may ilaw. Yan, mag-antay lang natin. Tingnan natin yung ano yung config dun sa loob. Doon sa mga ngayon pa lang makita nito, ano, I mean, ngayon pa lang magko-config. Later on sa video natin, papakita natin kung paano siya i-config. Loading na siya, so paglabas ng searching, madalas okay dito sa SP phone, back, and up and down. Yan, click natin. Yan. Para lumabas yung menu, no? Ito, pipindutin natin, and then Almost Network, up and down. Ito yung mga menu ng Panasonic IP phone. Specifically dun sa key and model. Bagay, iba kasi halos kapare-pareho lang din naman. Ayan, meron siya PBX. Okay. Back. Down. Okay. Back sa bilang. And back. So, okay. Diyan tayo tatapos yung ano natin. So, sa kasunod ng mga video natin, tuturo ko sa inyo yung paano config ng Panasonic KIEX NT511. Thank you. Have a good day, and thank you for watching my video.